what's up? Nagbabalik sa Merong Playground. Babalik sa Merong Playground ngayon. Ano yun natin? Merong Playground pero Chainsaw Man. Yung bata pa si Denji nun. Part 1 pa lang. Guys, tuturuan ko kayo kung paano gawin si Puchita. Una, putulin niyo yung ulo ni Pumpkin. Putulin niyo yung ulo ni Pumpkin. Ano mo pupul ng ulo. Lagyan ng harang para di bumalik yung ulo. Diba? Tapos, yan o. Itapon niyo yung mga katawan na parte. Itapon niyo. Tulungan mo ako magtapon, Corn. Delete nyo yung pangharang. Yan, delete nyo yung pangharang. Kung may mood kayo na Chainsaw Man. Kung gusto nyo gawin si Puchita, yun yung gagawin. Ay, ba't ko nalagyan ng engine kahit wala naman. Yan na guys, gagawin ko na si Puchita. Yan na si Puchita. Si Puchita guys. Woof! Yan na si Puchita. Yay! Yan na si Puchita. O, yan o. Yan o. Diba yan? Ang cute-cute. Cute-cute ng Puchita. Bye-bye. O, yan. Si Puchita. Lagyan nyo ng ano. Lagyan nyo, paliitin nyo to. Paliitin nyo. Pindutin nyo to. Yung resize. Yan. Papaliitin nyo ng sobrang liit. Kasi maliit naman talaga yun. Lagay nyo dito. Yan na, para magawa natin si Puchita. Oh. Yan na guys. Gawin na natin si... Yun na si Puchita. May nakita si Denji na ano, aso. Naglalagas ng dugo. Naglalagas ng dugo yung aso, kaya tinulungan niya. Yan, magpapakagat daw siya. Yan guys, magpapakagat siya. Oh. Yan na, binuksan niya na yung ano para magpakagat. Yun na, kanagat na siya guys. Oh, kinagat na. Tapos nang lumaki na siya, wala na si ano, namatay na, pinatay ng mga zombie. Pero naging ano siya, Tapos ano siya, naging Chainsaw Man. Lansaw Man. Naging Chainsaw Man siya. Ano to? Naging Chainsaw Man siya guys. Ayan, papatayin niya yung mga zombie. Patayin niya yung zombie. Ito yung zombie, si Skeleton Virus. Pinatay mo si Puchita. Boom. Tapos namatay na. Boom. Nakagat ng virus. Ayan. Nanalo si Denji. Tapos ito pagka-uwi niya sa bahay, may nakita siyang halimaw. Yan guys, may nakita siyang halimaw. Pero ito si bacteria na lang yung halimaw natin. Wala nang iba. Yan guys, si bacteria. Tapos, pinatay ni Denji. Ano to? Sinave niya si Apple. Oh, ang galing mo. Sinave niya si Apple. Sinave niya si Apple. Ayan. Sinave niya si Apple. Ayan, sinave. Ay, matulungin kang bata ka. Tapos, ayun. Papatay ni Denji. Tapos, lumaban yung higante. Gustong kainin si Denji. Kasi hindi pa. Naputulan ng ulo si Denji. Tapos, bumalik na naman si Denji sa dati. Yun guys, nag-a-ads na naman ulit. Nakaka-visit talaga tong cellphone ko eh. Madaming ads kasi madaming virus. Alam niyo, nagbaka-virus din yung cellphone eh. Nagkaka-virus yung cellphone. Guys, pasensya na. Pasensya na.
Yung talaga yung cellphone ko yung nakakainis. Nakakainis yung cellphone ko. Guys, kung gusto niyo ng Melon Playground, mag-comment kayo. Comment kayo. Yan. Tapos si Denji, may nakita ulit siyang mas malaki pang halimaw. Nag-transform yung halimaw sa sobrang laki. Sobrang laking halimaw. Ano guys? Ano yung higanting halimaw? Sinasabing halimaw. Ano yung halimaw na yun? Colossal Titan na lang ginamit ko eh. Wala nang iba eh. Yan na, yun o, Colossal Titan. Sobrang laki nung Titan, pero natalo pa rin ni Denji. Ano yun mo? Natalo ni Denji. Yun. Yun. Yun, nawala na yung nawala na yung Titan. Sumabog na yung Titan. Tapos naging tao na ulit. Naging tao na ulit si Denji. Naging tao na ulit si Denji. Yan na guys. Naputulan ng paa. Putulan ng paa siya guys eh. Ayan o. Naputulan ng paa. Tapos nag-regenerate. Yan. Nag-regenerate na. Pasensya na kayo sa mga dito. Itong isa na parang kambing ng katawan. Ito. Nagsasalita dito. Guys, nag-regenerate. Nag-regenerate. So guys. Nag-regenerate. Yun. Bumalik na ulit. kita dyan. Naisip na. Pikit. Tapos may nakita siyang taong masama. Wala na siyang power, pero lumaban pa rin siya. Yun guys. Lumaban pa rin si Denji kahit wala nang kapangyarihan. Yeah. Yun. Yun na guys. Boom, naputulan ng kamay. Tapos naging tao siya ulit. Naging demonyo kasi siya eh. Kasi sinaniban siya ng demonyo. Kasali yung demonyo. Boom. Ayun guys. Tinalan niya yung halimaw. Tinalan niya yung halimaw guys. Ayan. Yan, Chainsaw Man siya. Baka may umatake. May zombie. May zombie umatake. Pinatay niya. Boom. Putulan ng ulo. Wala pa rin. Bumalik pa rin sa dati. Dahil immortality si Immortality si Denji. Naging siya ulit, tao. Malakas kasi yung halimaw, pero natalo na yung halimaw. Umagapak na yung halimaw. Yun, natalo na yung halimaw. Tapos binalita si Denji. Tulog na. Binalita siya. Napapanood siya ng mga iba. Napapanood siya ng mga marites. Yan na, napapanood siya ng mga marites. Lang, gwapo-gwapo naman to. Ang galing. Pinatay niya pa yung malaking halimaw. Ang galing-galing. What's up? Bye-bye. Yan na, ito na nagtatapos sa video. Pero bago magtapos video na to, huwag kalimutan mag-like, share, at subscribe. Bye-bye.